Muna kumbana, mao nga iya kong gisilutan pinaagi sa paglabay sa akong usa ka anak. Ang kaluhan ni Rodel. Ay, sa... Bangis si Romero. Way sama ka bangis o demonyo sa akong amahan. Ug mubalik siya. Misaad siya nga mubalik siya. Tabangi ko. Anak, Ramon, salamat. Salamat ka nakigsulti ka na anak ko. Ma, tabangi ko. Badbari ninyo siya sa gapos. Badbari ninyo siya. Dili, madam. Unsay dili? Muso ba ka na karon sa akong Manuel mo? Nalimot ka nga agawon ko nimo? Demonyo ka ng tawhana, madam. Ayaw siyang tangtangis ka, boss. Siya ang kriminal sa yuta sa banlot. Oh, dili kriminal ang akong anak. Ang akong amahan mo'y kriminal. Nagtakot siya kauban ang mga kriminal. Busa kriminal usab siya. Dili! Dili! Ma, ayaw! Ayaw, ma! Ma! Ayaw, Ano ma! ba gibunlot man ko nimo, Sabrina? Kinahanglan mo tukan siya kung nahain si Rodel, ma! Wala mabalik din si Rodel o si Carding. O klaro kaayo nga nahibaw na siya kung nahain si Rodel tungod kay mipakita na siya nimo. Gusto na siyang mupulis sa rapid ni Sir Rodel, madam. Ha? Wala tinuod. Ako si Rodel, ma. Ayaw libuga ang imong inahan. Nahibaw ko. Doon na mo'y kitanong dautan kang Rodel. O dili ni mo sa mahimong pasakitan kay kaluha mo siya. Igsuon mo siya. Ako si Rodel. Ma, tuhuy ko. Gawas una, madam. Pero ako siyang anak. Huwag mahitabo niya, ma. Gawas lang muna, ma. Maluoy ka na ako! Ayoko ihans ba to? Maluoy ka! Kinahanglang halaran na ang bato. Aron mabuhi siya. Kisa mo ganang gusto niyong buhion? Ang among Pangulong Pare. Kisa ganyan Pangulong Pare? Si Don Romero. Ansa? Mga may mga tao din, sir. Minaw. Sir, nakasiguro ko, sir, nga doon na itaguan na ng mga membro sa kulto ni Napita, sir. Sir, mamalit sa sod, sir, sa bahay sa mga palasyo. Atong siksikon ang tanang suok sa bahay. Sir, dali mo, sir, pala, sir. Sir Rodel! Sir! Uy, unsa man mikidlang saog? Uy, ang bisnet kini nga silver ni Ana? Dini si Ana? Unsa man lama sa sahog? Lama sa dugo ka na? Dili! May daot ang hitabo ni Ana! Ma, magbari ko sa gapos. Oh, nagpakiluoy siya. Ayaw pamati niya, ma. Kinahanglang musulti siya. Punhain si Rodel. Dili niya pasakitan ang iyang kaluha. Dili ka makasiguro ni Ana, madam. Pila ka katuigan nga nalayo siya nimo. Wa gani ka maibaw na buhi siya. Wa matakdo ang inyong relasyon isip inahan ug anak. Pero siya og si Rodel parehas ra. Dili sila parehas, ma. Buutan si Rodel. Samtang kanang niya sa kwarto, bangis, kriminal. Gusto ko niyang patyon kaganina. Gituok ko niya, ma. Unya, unsa ba inyong buhaton niya? Inyo siyang ipapriso? Pangitaon-una nato si Rodel. Og siya lang ang makatukan kunain si Rodel. Tungod kay iya kining plano ang tanan. Ang halaran. Unsay halaran? Unsa magid ang halaran nga imong gisigihan og hiskot, ma? Uwa kini sa daplin sa sapail mo. Ma, hinumdumi kung hain kini mahimutang ilmo. Misud ko sa langob, dool sa sapat. Dool sa dakong kahoy. Langob? Dakong kahoy? Oh, nabati kong awit. Awit nga makapalimbawt sa balibo.
og didto kini sa sud sa langog gikan. Nakatultul ko anang languba. Dito ko gikan. Dito ko gibili ni Rodel. Kanang Rodel nga naa ini kwarto ang nagbutang nako didto. Kinahanglang maadto nato ka ng maong langob. Madam, Nahinumdum na ko! Asa man ni mo doon si Juliet? Papa Romero! ayaw paghilag, Mercy. Pero pa, ako man ang amiga si Juliet. Ayaw na siyang unsaa. Nakinahanglan kaniya ang bato. Ayaw lang pa! Musunod ka sa tanan akong gusto. Kung di ka gustong ihagbong tigas busay. Mito nga si Papa sa banlot. Unya, miabot mi sa ibabaw, sa dakong kahoy. Og misud mi sa langob. Og sa sud sa langob, migilak ang itom nga bato. Nahinumdum na ko. Nagsunod ko sa hilom ninyo ni adtong panahon na. Nabati ko ang imong hilak, madam. Ug nakita ko, ikaw nga misunod sa pagsud sa langop. Ayaw! Ayaw na gigawin si Juliet sa bato pa! Ano? Si Juliet? Ipagita nila sa bato. Juliet! Daghan sila. Nag-aliran sila ng sa bato. Higaan ni Juliet. Isa ni si Ramiro ang handi. Gipatay ni Sir Romero si Juliet. Ug ang ilang dugo, ilang ihugas sa itong na bato. Wa ko'y nahimo rumpugan si Papa sa pagpatay kang Juliet. Bangis siya. Demonyo siya. Siya na ang nagbuot sa dagan sa akong kinabuhi. Hangtod nga nahimamat ko si Filimon. Anak sa among hardinero si Filimon ug nagbinahalay kami. Apan may supak ang akong amahan. Mao nga nagtaban kami si Filimon ug bimabdos ko. Kaluha ang among anak. Tungod sa kalisod, napugos kami pagbalik dinhi sa banlot. Apan wa ko magdahom nga mawa ang usa nako ka anak ni ining napita. Ma, Lo, kinahanglan mo reporta sa kapulisan. May cellphone nga nabagting. Kinsa magkaan na nawag? Dong, palit daw diag sigarilyo dong. Saka sigaret. Pila. Ako pa ilaro ko sa tip. Hasta ang kamot ko to. Brother! Wow! You're not so Carlo! I do the same! You're not...
nautot na. Ipinaliwanag ko sa kanila. Hindi niya Natanong kanila ako kung nakita ko ba ito. Kaya sinabi ko sa kanila. Ayos hindi sila makapaniwala sa bilis na pangyayari. At pagkakaroon ko ng pagkakas. Pero hindi mo makakasapin. Anino lang ang kanila ako. Basta may importante. Iligtas na natin asawa. Kaya huwag masampuan sa kanila. Ano may sunog na dong? La! Bantog na lang. Dalawa. Dalawa. Wala ka na si business ha. Tawag mo lang. Yawa na yan. Simula ko ay wala ang kasunod na bumatong ako sa akin. At matigas ako na isa lang daw. Hindi ko siya nabusap ko. Hindi naman ako kasama ko sa tusina sa kanila. Layawal. Ano dong? Wala. Hindi ko medyo hindi kasi ako makinig ng palipad. Oto, ganda naman na po yakit. Ang sarap sa kiyo na ito. Oo. May sita naman sa akin ng puso at itinigay sa Of course, Ilang. pagkakaroon na naman sa iyo. At wala ko mo tulungan ng muna sa isa. Oo. Tara. Sila ko lang ba? Ako. Ayun na lang. Medyo kung meron ka na hindi mo makakalita sa iyo. Napansin ko na kaya na may alis na dito sa Henry. Gusto niya na siya pwede tagay sa bahay. Tinanong ko siya kung lumapit ka at hanggang sa nagsabi siya sa akin. Pero muna siya nabibitawan sa may tubing ko. Pero hindi pa ang kanila. Dalawang lumabing Ako ay pinapansin. Dong, balik kami dong. Ikay, nalilito. Oh, pila to yung mga utang. Umana dong. Umana to. Pila ka store? Pila ka store? Hindi ako. Umana to. 18 raman to. Wala. Kinakit kami ng bandang alas-10. Pero hindi ko inaasahan. Aabot kami ng alas-10 bago kami nakarating doon sa may kulungan. Mabilis na ang gabi. Mabuti na lang at may dala kami flashlight. May nakasama kung kami magpupulis sa Balik na labas. Tingnan niya kami kung saan kami pupunta. At tumupot na si Henry na ito sa kapalit sa bahay ng kanyang kaibigan. Sige dong. Pinagmasdan kami ng Sabay tara. Ha? Huwag ka na umasama sa'yo. Wala. Huwag ka na umasa bunto na sa'yo. Kasi gusto ka tanan ni Juan. Sa aming pinanggalingan. Sabay tara. Pila. Wala.
30. Sangat tulong. Sama na! Sana! Sana! Hindi ko alam kung pinagawa mo Milk tea. Grand Resident Vlog! Sinikap ko magtanong sa kanya. Nalaman niya kung computer ito. Ang naitubod niya sa akin ay magpapalala kasi ito. Nalapitan niya sa mabinihan ng sisa. Nagkakalagayan mo sila hanggang sa maisipan niyang ligawan ito. At sa sabi na ay pumunta siya sa mga bagay na tanging pamilya. Ngunit sila, Dito ako paglungog. kung hindi na siya mag-usisa tungkol sa kanyang at anong ginagawa nito sa buhay. Doon na siya mag-usisa niya siyang pinawalang kaibigan. Nahimik ko na na siyang umilit at pinitera siya. Nasa mga nagpumilit pala sa iyo. At hindi siya nagpaniwala sa iyo sinabi na wala ko natutulog. Nasabi niya sa akin na malayo-layo na ang narating namin kaya sayang naman kung hindi kami didiretso. At naman nilalaman sa wala ko nakakita kaso dahil makarating sa bahay na Kain pa may ang hihapa. dagdag pa niya na kung hindi kami pumunta ay hindi natin malalaman. Huwag ka na! Sa bangko! Sa kabuk! Kahit anong gawin mo, magpakbo! Huwag ka na! Ha? Ang pagkakapagkita ka na Dong! ay may pagkakapagkita sa kwentong matulog. Lagi pa kasi wala na ka. Mukhaon naman ko initan. Mag-impression. Kami doon, diri mag-impression. Dong, wala tayong stay daw, no kabok. Dong. Saman. Sting, no kabok.